President Bongbong Marcos versus Vice President Sara Duterte on trust ratings. So ngayon, naglabas ang SWS ng mga trust rating score on their recent survey. Ang lumalabas, -3 ang trust rating ni President Bongbong Marcos, habang +31 naman si Vice President Sara Duterte. Ang clarification dito, pag sinabing -3, ibig sabihin, mas maraming hindi naniniwala or hindi nagtatrust sa President by 3 versus sa mga naniniwala niya. Versus naman sinasabi ng SWS na pag +31, mas marami ng 31% ang mga naniniwala kay Sara Duterte versus sa mga hindi naniniwala sa kanya. Kaya may negative and positive yan kasi pina-plus-minus yun eh. So -3 si President Bongbong Marcos versus +31 si Vice President Sara. So that's the perception or trust rating ng taong bayan based on SWS, of course, which for now is still one of the most trusted survey rating companies. So ngayon, Dad, marami nagtataka pag sinabing -3 to yung isa +31, does it mean na mas tiwala at mas na humahanga ang taong bayan sa Vice President versus sa ating Presidente? And what's going on here? Well, kasi kung titimbangin mo, hindi mo pwede sabihin na apple to apple yan, no? It's basically apple to orange, di ba? Kasi nga, bakit? Kasi kung analyzein mo yung ginawang survey ng SWS, pareho naman bumaba yung kanilang trust rating. Pareho sila naapektuhan. Ang naging problema lang kasi nag-negative yung ating Pangulo. Pero as I said, hindi nga pwedeng sabihin na apple to apple yung comparison. Kasi yung isa Pangulo, yung isa Vice President. Ang problema kasi pag ikaw yung Pangulo, lahat ng sisi sa iyo pupunta. Kahit na anong nangyari sa lipunan, kasalanan mo o hindi, ikaw yung sisisihin. Samantalang siyempre kung pangalawang Pangulo ka, normally meron kang shield, meron kang parang bulletproof vest na sinasabi natin kasi alam ng mga tao na hindi naman ikaw yung nagpapatakbo, hindi ikaw yung kapitan. So yun ang sinasabi nating comparison dito. Ngayon, ang challenges kasi dito pag negative ang trust rating mo, ang mangyayari yan, mas maraming maglalakas loob ng mga opposition na tutuligsain ka at lalabanan ka at i-challenge ka. At may iba din mga tauhan mo sa iyong mga political circle, yung political capital mo, bababa din. Ibig sabihin, yung ibang mga nahalal na mga politician o mga pinuno rin, ngayon parang nagdadalawang isip. Pwede silang kumampi sa mas mataas ang trust rating kasi iniisip nila parang nawalan ka na ng mandate, nawalan ka na ng suporta ng mga tao. So yun ang mga delikado dito. At saka yung sinasabi natin, pati military, siyempre, at saka police, siyempre, pag nakita nilang negative ang trust rating mo, parang bumababa din yung kanilang paghanga at respeto sa iyo. Yun ang mga negative challenges dito, no? And then, of course, ang problema kasi dito, pag may gusto kang isulong, mas mahihirapan ka na kasi mas parang ang tingin ng tao na iba ring namumuno at namamahala na halal na pwede ka na nilang labanan o kontrahin na hindi mo na mahirapan ka ng isulong kasi ngayon mas problematic na yung sitwasyon kasi nga pwede ka pang ma-impeach dahil nga parang ang tingin nila parang negative na ang perception sa ng mga tao. Yun ang mga challenges ng isang Pangulo. Pero siyempre, dahil sa demokrasya naman tayo, mas maganda siguro na hayaan na lang natin matapos yung termino ng ating Pangulo kasi nga naihalal naman siya ng tama. Diba? At sa akin kasi, nasa Biblia rin yan, nakasulat yan, di ba? Na kinakailangan igalang natin ang ating mga namumuno kasi hindi naman sila napunta riyan kung wala rin basbas ng Panginoon. God always has a reason for making you the president or the leader, di ba? Of a nation or of a country. So kung siya ay naihalal dyan at nahihalal naman ng maayos, ibig sabihin na siya yung binasbasan ng Pangulo kasi hindi madaling maging Pangulo. It's not easy to win as a president and it's not easy to become a president. So these are the two things that people have to understand also. Ngayon, ang challenge dito kasi nga, bakit ngayon bumababa yung trust rating niya? Basically, tatlo yung issue, no? Yung inflation, yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Pangalawa, yung kakulangan ng trabaho at hanap buhay. At pangatlo, yung kasi mga corruption issue. Kaya nag-negative siya. Sana naman ang ating panawagan at panalangin, sana magamot niya to para sa ikabubuti ng bayan. Ang isa pa nakikita ko dito, it's easier to get popularity being a critic versus say running a department or running the show, no, or being or ang sinasabi nga ng mga iba, the burden of command, no, kasi marami mga senador, not just the vice president, they have very high popularity ratings because they always go to the entablado and they keep talking and they criticize the government or they expose something. Immediately it's easy for them to become very popular just by criticizing something wrong or something negative in the government, but they're not actually running the government. They're just part of the legislative body and not really part of the executive function, and they can immediately gain popularity overnight or even over a short period of time just by criticizing. While those
in the burden of command, not just the president, but even governors or mga mayors, immediately every mistake is immediately blamed on them. May mangyari masama or nahirapan ng taong bayan, sila kaagad ang unang tatamaan, hindi ba, Dad? Tama yun. Kung papanoorin mo kasi yung mga nangyayari sa buhay natin, ano? Kahit na sa boxing, di ba? Kung nakikita natin si Manny Pacquiao, nakikipagsuntukan kay Mayweather, pag nanonood ka, parang yung iba, mas magaling pa kay Manny Pacquiao. Sabi, dapat ganito, dapat ganyan ang ginawa niya para hindi siya tamaan. It's easier to criticize and to say your comment, but when you're in the ring itself and you're in the ring yourself, it's not that easy because you have to go through a lot of challenges, a lot of difficulties, and a lot of training, no? So, ibig sabihin, hindi ganun kadali kahit sa basketball, di ba? Dapat ganito na shoot yan, dapat ganito na shoot. Pero kung ikaw maglalaro ng basketball, tumakbo ka lang ng ilang beses sa full court, pagod na pagod ka na, di ba? Samantalang yung mga players nyo, talagang takbuhan ng takbuhan. So, ibig sabihin yan, hindi madaling maging ikaw mismo ang kasali doon sa mga nangyayaring aksyon. Kasi nga, pag ikaw involved, talagang napakahirap dahil napakaraming mga challenges na iyong maharap na hindi nakikita o nararamdaman ng mga nanonood lamang. Kaya nga, katulad sinabi mo, it's easier to be popular as a critic than to be popular as a doer, as a maker, as an achiever. Exactly. That's why to those who are trying and always being there, achieving things, no matter how little or how small they are, we should salute them for their effort, for the determination to do something, di ba? So yun naman yun. Yung pagkakamali, hindi naman talaga may iwasan yun. Lahat nagkakamali, lahat nagkukulang, lahat nagkakaroon ng problema and in the process of doing things or accomplishing things. The issue here is very simple. Ano ba yung iyong objective? Ano ba yung ginagawa mo para sa kabubuti ng kapwa mo o sa kabubuti ng bayan mo? Pangalawa, meron ka ba talaga mga ginagawa, hindi lang pabalat bunga o labas bunga nga lamang. Kung meron talaga na nangyayari at ginagawa ka para sa kabubuti ng sambayanan, then dapat saluduhan natin kung sino man ang mga nahalal natin na gumagawa ng ikabubuti ng sambayanan. Correct me if I'm wrong, no? Kasi syempre ngayon, ang burden of command is on the president. Pero syempre, ang nangyari sa kanya is parang naisahan siya ng mga nagpapatakbo ng gobyerno. At ngayon, pumuputok to sa mukha niya kasi inisahan siya ng mga tao na pinagkatiwalaan niya. Kasi syempre ngayon na na-expose yung mga corruption, pati yung mga ibang cabinet secretaries, na-expose na sila din ay involved dun sa mga na-expose na mga ghost projects. Ibig sabihin nun, yung mga taong nailagay dun, baka naisahan siya kasi siguro walang relationship sa kanya or wala talagang paki sa kanila. They were all kanya-kanya. Anong tingin mo? Tingin mo naisahan siya? Well, most likely, no? Kasi nga syempre, pag naging presidente ka, normally, lalo na kung galing ka sa labas, hindi makatulad sa kumpanya na normally you go through the ranks, no? So, alam mo yung nangyayari sa bawat departamento. So, kung ito parang galing ka sa labas, tapos naiupo ka, kasi kahit sabihin natin naging gobernador siya, sa labas pa rin yun. Hindi siya sa national government. Exactly. Kahit na naging senador siya, syempre, legislative yun, hindi executive department yun. So, hindi niya talaga alam kung ano yung nangyayari sa loob, no? That's a possibility na sinasabi natin, no? At pangalawa, syempre, when you start deploying people or appointing people to those posts na hindi mo naman talaga kakilala o hindi mo talaga nakatrabaho pa sa ganung sangay ng pamamahala, siyempre talagang hindi mo sila mamomonitor ng maayos. So it's very possible siyempre na naisahan siya o nasalisihan siya na sinasabi natin. Pero siyempre sinasabi din ng iba para nagkulang din siya as a leader, no? Kasi nga siyempre may tinatawag tayong command responsibility. Bantayan mo. Dapat, yun yung sinasabi. Dapat binabantayan mo at nagminomonitor mo yung performances, di ba? O yung activity. So, yun din ang isang sinasabi ng mga tao kaya nga nagkaroon siya ng parang negative trust rating na sinasabi natin. Ang nakikita ko naman dito, the president has very good intentions. So, pag pinapanood mo yung mga kanyang mga direksyon at gusto niyang pag-ayos sa Pilipinas, maganda ang kanyang intention. Yung nga lang medyo parang yung possible na naisahan siya ng mga tao niya without his intention na ganun yung mangyari sana. Yun yung sanang inaasahan ng mga taong bayan na ngayon ayusin niya kasi syempre ngayon nagkaroon siya ng parang announcement na cabinet revamp, pero syempre ilan pa lang talaga ang tunay na napalitan. So sana ang sinasabi ng mga taong bayan sa mga comment section, magkaroon tunay na cabinet revamp at sana bantayan at bigyan natin ng chance ang Pangulo para talagang maayos niya ang mga na-discover niya kasi ngayon na nagkaroon na siya ng first 3 years na natutunan na niya kung paano pagpatakbo ng gobyerno. Sana tong final 3 years, ito na yung talagang pag-angat ng gobyerno natin, hindi ba? Well, yun na nga, kaya nga inaasahan ng mga tao yung mga pinangako niya na dapat may makulong, yung mga dapat makulong, di ba?
So yun ang inaasahan sa kanya ng mga tao, kaya siguro nga nag-negative trust rating dahil hindi pa nila nakikita yung ganong direksyon. Although may mga nakulong na, o may nakasuhan na, pero siyempre hindi pa yung mga talagang nakikita ng mga mamaya natin ng mga mastermind. Ngayon, the question is that, how can he recover from a negative trust rating? Well, number one, dapat maipakulong niya yung mga mastermind. No? Dapat may makasuhan at makulong na mga mastermind. Hindi lang yung mga maliliit na pagbintangan. Question, if he can jail the former Congress Speaker, Martin Romualdez, do you think his trust rating will go up? Well, definitely, no? It will. Pero siyempre, dapat meron din silang sufficient evidence. Kasi nga, sa ngayon kasi wala talagang ebidensya pa na maituro Ayun sa nga. kanya. Panay haka-haka, panay kuro-kuro. So, hindi rin magiging patas yun sa speaker. Of course. Dahil ilalaban din yan. It has to be a fair... Bakit mo ko inakusahan kung wala ka naman sapat na ebidensya? Yun, Di ba? Puro haka-haka yan, saka kuro-kuro. So, kaya nga kinakailangan kung talagang meron silang ebidensya, then I think he should have done that or he should do that. So, yun ang una. Pangalawa, para tumaas ang kanyang rating, siyempre alam mo at the end of the day, kabuhayan pa rin ang issue, di ba? So kung mapababa niya yung presyo ng mga bilihin, hindi sa price control, hindi mangyayari yon. No? Kahit na gawin niya yon, may hirapan lang ang bansa natin. Dapat tanggalin na lahat ng quota, tapos pabayaan na magkaroon ng malayang ekonomiya para magkaroon ng kompetisyon, Increased productivity. increase production, increase supply, and then increase productivity, then bababa ang presyo ng mga bilihin. Kasi ngayon, yung quota-quota, ginagawa kasi yan to protect certain industries or protect certain sectors. Pero at the end of the day, it punishes the whole Filipino nation. So sa akin, tanggalin lahat ng quota, gawing free economy, maglagay ng taripa, yes, but not too much, so that you can bring down the prices and then let the local industries compete. If they cannot compete, then they have to shift their businesses to something else. Bakit mo ipipilit na maging karpintero ka kung hindi mo naman kayang gumawa ng produkto na mas mura at mas maganda kaysa doon sa iba? Di ba? Parang kinakailangan bilhin ng tao yung produkto mo dahil nga sa pinoprotektahan ka. Yun ang issue dito. Kaya kung mapaganda niya yung kabuhayan ng mga tao in terms of less inflation, then makakatulong yun sa pag-improve ng kanyang trust rating. At pangatlo, siyempre yung trabaho. If he can he can create more jobs by attracting more investors, local and foreign, to do business so that there will be more job opportunities for our people. And yun nga, not only that, is to luwagan niya yung pagpapadala ng tao sa overseas. Kasi nga napakahigpit pa, di ba? Maraming gusto magtrabaho sa overseas, pero tingnan mo sa airport na lamang, ang daming ino-offload, no? So, kahit sabihin mo kasi, baka suspected yan na trafficking. Pero again, ilan lang yun. Compared to sa pinapahirapan mo na gusto magtrabaho talaga sa overseas, na kinakailangan padaanin mo sa napakahirap na proseso para lang makapagtrabaho. So, yun ang mga sinasabi natin. Kung luluwagan natin yung mga sistemang yan, and then let's just be vigilant, di ba? Na kunyari may mga trafficking, di may mga embassy naman tayo doon to coordinate with the international governments also to help them. But at least let the people go and find their job. In fact, sa Timor, nakikita natin yan, di ba? Yung mga tao nila, umaalis. Nagtatrabaho sa abroad. Sila yung nagpapadala ng dolyar din sa bayan nila. So, walang requirements. Walang requirement na kinakailangan. May POEA, kung ano-ano. Napakadaming proseso na to protect a few, to protect our people. But at the end of the day, that's the job of the government. If they're on overseas, then we have to protect them, whether they're legal or illegally hired, di ba? But the point is, mas marami yung magkakatrabaho kaysa yung mabibiktima. At yung mga mabibiktima, yun ang trabaho ng gobyerno, tulungan sila. So sa akin, first is yung malayang ekonomiya, para sa ganun, bumaba ang presyo ng mga bilihin. Pangalawa, luwagan yung mga proseso ng pagtatrabaho at pagnegosyo para dumami ang trabaho. If we can do that, then I think the President's popularity rating will shoot up sky high. So, are you saying may pag-asa pa mag-rebound ang popularity and trust rating ng ating Presidente? Of course, there's always hope at the end of the rainbow, sinasabi if he does all these steps that will free the economy, provide more jobs, and increase and remove inflation, tama ba? Correct. Kasi kahit naman sa ibang bahay, may mga corruption din naman eh. And most importantly, he jails masterminds. That will also help. Those are the three key factors na sinasabi natin. No? Maikulong yung mga mastermind, yung mga big fish na tinatawag natin. Mapababa niya yung presyo ng mga bilihin through a free market economy. At pangatlo, madagdagan niya ang trabaho by loosening up the overseas jobs for Filipinos and businesses and industries na magpatatayo dito. With him doing that,
all this flood control corruption will eventually be a foregone conclusion. It's just something that will have to be done through the proper justice system. But at the end of the day, his popularity rating can definitely shoot up. Yun ang sinasabi natin. And on the long term, an investment in a big budget and true educational budget that's not wasted on ghost projects, this will also help the long-term goal of having a good legacy for the president beyond his term, hindi ba? Correct, no? Kasi yung sinasabi natin, a more educated citizenry will create a better future for everyone. So yun ang sinasabi. Why? Hindi naman natin sinasabi porque edukado ka, siguradong gaganda yung buhay mo. Exactly. Hindi naman yun. Ang sinasabi natin, pag edukado ka kasi, mas maraming pintuan ang pwede mong buksan na pwede mong tahakin para gumanda yung kabuhayan mo. Exactly. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami ng edukasyon ang tunay na solusyon sa pag-angat sa kahirapan. Dahil pag edukado ang taong bayan, maintindihan lang ako na nangyayari sa ating gobyerno, dadami ang oportunidad, dadami ang mga trabaho, at dadami ang investor na gusto pumasok sa Pilipinas dahil maraming edukado sa Pilipinas. Kaya mas dadami pa ang trabaho sa Pilipinas at ang mga mag-aalok sa inyo overseas. Kaya pag naayos ang edukasyon ng Pilipinas, aayos ang bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang pinaglalaban namin sa Ilocano Defenders Party List ay mabigyan ng pagkakataon ng bawat Pilipino na magkaroon ng edukasyon, ng tamang edukasyon at kalidad na edukasyon para maging masagana ang kabuhayan ng bawat mamayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.